Okay guys, nag-order ako ng isang mechanical keyboard and kung titignan natin yung appearance ng box, meron siyang butas dito, meron siyang butas dito. Okay, sana hindi na damage yung box ng mechanical keyboard. This keyboard is green gray wood version 3. So yun yung pinili ko and I think it's 2,229 yung pagkakabili ko. Hindi ko lang mapakita kasi yung phone ko nagre-record sa taas. Okay, ito. Okay. So, i-unbox ko lang sa deck. Sana ito nga yung binigay nila. Okay. Actually, ito yung first time kong bumili ng klaseng keyboard na ganito. Okay. Nice. And this brand is Aula. Aula F87. Okay. Okay pa naman yung kahon. Naka-sealed. Ay, may basag pala dito. Ay, may butas pala siya dito. Okay, tatanggalin ko na yung seal. Okay, this keyboard is an RGB. Okay, and a tri mode. Oh, nice. May cover pala siya. Okay, so meron siyang cover na ganito. Ayan. Siguro sa alikabok. Okay, para hindi malikabokan. Ang ganda. Okay. Manual. Agad ako doon sa product eh. May Bluetooth and may 2.4 G connection. Okay. And of course may wired. Pwede naman siya sa wired. Okay. This is tri-mode guys. And yung sa accessories niya. So ito yung wire. So, Type C and Type A. Okay din naman yung cord. At yung extra switch. So, dalawa yung extra switch. Mukhang tahimik tong keyboard na to. And meron tayong keycaps and switches puller. So, pangtanggal siya. Okay. Ayan. So, ito na yung keyboard. Mabigat. Okay, yung bigat pala niya. So, itatabi ko lang po box. Ganda. Ang bigat siya. Ang bigat. Oh, sarap na pindutin. Okay. Andito yung kanyang USB dongle. Okay. May magnet. Okay. And Type C USB port. So, ito yung switches niya. Okay. Ito yung switches niya kung Bluetooth, kung naka-wired, or yung gagamit ka ng dongle. Itong 2.4G. Ayan. Para sa price niya na 2,229, I think. Okay na siya. And then, merong stand dito. Okay. So, dalawang stand, pwedeng mababa, pwedeng mataas. Ayan. And meron siyang rubber dito. Okay. Rubber. Then, may logo ng Aula. Talagang nakaano na siya dito sa plastic sa kanyang body. Okay. Rating 5 volts. 600 milliamp. Mechanical keyboard, model F87.
Ganda niya. So, try natin magtanggal na ng isang keycaps. Ayan. And here's the keycaps. Okay. And I think this is PBT siguro. And dalawa lang naman yung ginagamit, PBT and ABS na plastic sa mechanical keyboard. And here's the switch. Okay. And may dalawang pin dito. Okay. And 4 yung butas. Isang malaki. So 5 butas. At may LED. Almost 36.5 cm. Okay. 36.5 cm and nasa 14. Okay, so susubukan natin. Tatry muna natin itong USB dongle. Okay, sabi naman dito, switch ko muna dito sa 2.4G. Then, insert ko to. Okay. So, umilaw na siya. Okay, gumana na agad. Okay. Ayan. Kung makikita, tignan nyo dito. Okay. Sa taas. Diba? Okay. Ito na to. Kasi yung ating wire. Type C. Okay. So, gumana na ulit yung kanyang RGB. Okay. Okay, goods. Goods na goods na goods. So, next is yung kanyang Bluetooth. So, i-remove ko na siya. Open natin si Bluetooth. Show Bluetooth device. Okay. Mag-add tayo ng nasa Bluetooth ba? Hindi pa pala nasa Bluetooth eh. Ayan. So, okay, new Bluetooth keyboard found. So, ito connect natin. Ayan. Connecting. Connected na. Ito na si Aula. Oh. Aula F87 Pro 5. Oh, 5.0 pala siya. Ang galing. With 99% yung kanyang battery. By the way, ito pala yung kanyang battery light indicator. Nakita ko siya dito kanina. Saan ba nabasa yun? Ito, ayan. RGB light strip battery indicator pala. Okay? And then, in the other side is a caps lock signal light. Ito. Okay. Ito pala yung kanyang caps lock. Pagka unilaw to, okay, ewan ko lang kung kita dyan sa camera. So, naka-caps lock. Ayan. Nagana na rin siya dito sa aking laptop. So, close natin yan. And, mukhang goods din naman. Okay. So, ayan. Ayos na ayos. So, working yung kanyang Bluetooth, working yung kanyang wired, and 2.4G USB gamut. So, ito yung kanyang ilaw for switching light effects. FN insert. Ayan. FN
Okay. Pagka nag-type ka, saka siya umiilaw. And another switch light, FN insert. FN insert. Okay. So, another feature. Ayan. FN insert. FN insert. So, ito na yung pag nag-type ka yata. Okay. Ayan, galing. Pwede palang gano'n. So, meron siyang lights kung saan ka pipindot. Ayan. Nice. Galing. So, parang trip ko itong ganito. Switch. Okay. So, switch another lights. Insert. Nice. Meron yung dito lang sa AWDS, lalo na for gaming, pag mag-games. Okay. Kita dito, okay, yung forward, backward, side, okay. Meron siya din dito. Galing naman. And pwede rin siyang walang light. FN insert. Okay. Pwede rin siyang white lang. FN insert. So, balik tayo dun. Bumalik na yata tayo sa RGB light. By the way guys, meron din pala tayong light dito sa kabilaang side. Okay. Dito. Napindot ko si caps lock. Okay. Pangit ng mouse ko eh. Mga alibay talaga pag natatalo. So yun lang guys, thanks for watching and see you again to the next video.